Mars! Ano nangyari sa bahay nyo? Ah, si Mother? Ano ng bagyo? Nagubaan na. Makimarites tayo. Huli ka na. Kaya, Mother! Ma? Asa mo? What happened to your mansion? Ha, Father? So, ililipat na, i-adjust na sa unahan. Ha? I-adjust na sa unahan, iusog. Ang ano? Ang bahay. Oh, doon sa ano, inananay. Yusog. Aw. Galing akong store pa. Wow, sana all ang lalaki. 5 na sila. Ano nangyari? Asan ba? Patingin nga ako. Makikichismis din ako sa... Asa banda? Ano plano mo? Ha? Gibain ang lahat ng bahay? Buong bahay. Ah, yung kisame. Yung mga unang ginawa nila foreman. Naguba. Bakit siya naguba? Sa tubig? Nagmoist? Parang ang bilis niyang abay, inanay ka agad. Kasi ano yung kahoy ba? Yung itsura no. Ano yan, Beb? Para saan yan? Para saan? Kopi bindo. Ah, pang coffee bendo. Ni? Agoy. Agoy. Nag-ground ka? Ah, napaso. Coffee bendo ni... Ah, Mama Sita? Shala. Doon sa hinaguan. Ang galing. Hindi na nalinisan. Naglumot na siya. Oh. Kulay green na yung swimming pool. Oh, ano na? So, ako magbibitbit. Ako magbibitbit siya ngayon. Ah, okay. Ha? Mother, what happened to your Sinabay ko sila. Dahil sa moist? Ha? Dahil sa moist, Oo, inanay? dati. O kasi di ba nag-ano dyan? Eh, sinimento Wala naman. pang tiles ba? Hindi pa nakalagay ng ano. Nung tayo sa harang. Waterproofing. Mhm. Panlagyan ni Paul man ng waterproofing. So, okay, para magiging ganito na siya, open. Para mas okay na lang ganyan siya. Open. Para sa yung mo, pinapagawang bakal, coffee bendo. Taray, bago ka negosyo ha. Ha? Lagyan mo lang. Ay, nabigyan ng lock. Kailangan Ay, nalagyan ng lock para libre yung kape. Charot. Kung mag-coffee bendo ka? Oo. Si Padre wala pa. Sino tao dyan sa kabilang bahay? May tao na? Anak ni. Ay, andyan na si Kuya? Sige. Ah. Punta na pala sila dyan. Andyan na siya? Wala pa. Trabaho pa. Ah, pero may kuryente na. Ah, oo. May yan. Ah, hi! Meron na pala eh. Akala ko naman gigibain. Akala ko nalaglag yung pinaka-terrace niya. So, pwede siya i-ganyan pala. Parang ganyan na, no? Yes, sila dito, oh. Oh, pero yun kasi may kahoy. Di ba ito kahoy? Yun! Hindi, kahoy, ano ko to? Hindi, dala dito. Huh? Stainless? Ketchup. Skirt ba yun? Oo. Eh, bakit parang... Nalulungan. nangalawang? Malawang na. Ah, Tumulo yung ulan dati. akala ko kahoy yun. Lahat dyan, walang kahoy. Mm. Lahat metal. So, aalisin na siya. Kuan pa? 2030 pa.
Ha? So 2035. 30 pa kasi wala nang pira. Unahin mo na ang mansion. Diyan muna pala sila. Buti okay na yung kuryente nitong kabilang bahay. Ito. Patapos. Okay. Para idinugtong Isa lang muna. yung bumbilya dyan. Isa lang yung ilaw. Pala. Kasi ano sila, yun to, Solar. solar lahat. Oo. Sa gabi. Kaya lang pag luluto sila, yun na. Ay, hindi naman sobrang, di ba? Yung mataas masyado. Pero wala nang tulo naman. Meron, pag umulan. Ayaw mo Umulan. tulog umulan. Ayun nga eh. Yung nga rin inisip ko, sino kayong bisita ngayon? May darating daw na bisita? Sabi na bisita raw. Sino bisita? Sa park? Hindi ko na alam kung sino. Wala kang bisita. Char-char ba ito ni Lyra? Na bisita. Irma. Erlam. Yung baboy mo may buyer? May Meron. buyer na? Binenta mo na? Oh. Pila man? Si Brenda ang bilyan. Ano rin sa... hindi! Para sa birthday mo kasi. Iwan ko nga. Yung 5. Gusto ko di. 5, 6. 3 ra! Kay Bimbo, kay Karen, manang isa kay Kara. Kay Bimbo, kay Karen, kay Kara, o Kay kay Brenda. Brenda 3. Wala naman sa akin. Sa- Tigahog lang. 6 nga daw sa'yo. 6 Gusto daw ko ka. di na mag-birthday, Ay, lagi. Asul-asul. Ha? Gastos. Hindi, magluto na lang tayo ng pansit canton ba? Buti na lang. Lasahang ang dawal. Ano yan, anak? Marami namang ulam doon sa farm. Ano yan? Galing ka sa farm? Hipon? Nag-ano sila? Nag-butter shrimp. Taray! High blood. Paano? High blood. Ano ito? Mahorting! Hindi, lagi na ko lang mo. Parang spicy. Alang? No, mamula-mula eh. Alam kayo? Pakaon dili. Nag-ano na yung pa ako, oh. Okay na siya. Nai-ano ko na. Hello? Kunin din daw sa iring. Kanos miyaw-miyaw. Ulit na ako karon. Huwag ba? Hindi ka kaibigan ka. Ayaw yung pagkain doon Pa ba? ngayon. Ayaw ko, ma. Pusit. Pusit to. Pusit? Tatawang. Na. Buti pinuntahan ako doon ni ano. Kuan ba? Ha? Saan mo na? Imbe. Manikir ka? Aplikir? Mahilot. Maripet. Saan ang manicure dyan, ma? Sige. Wala na. Ito na akong farm. Bye. Babu, thank you. Maglalaro kayo ulit? Uwi na kami kasi yung kumakpautangin. Sabi mo, Mars, pautangin mo na ako. Anong utangin mo yung wala? Ano ba? Ha? Hi, Bards! Asa ka na? Sa Manila Zoo. Akala ko Inglesero ka na. Kano sa dili mas ginay na pretid. Naalagi. I thought you're Englishing now. Why? Why? Wow. Parts, loading ka, parts. Buffering. Mag-uliin na ako. Wala na nagjuta. Tapos lang. Si Michelle lang. Kasi meron daw siyang parcel. Ang anak niya naman niya, kinalmot ng pusa. Si Dayan naman, nakipag-lips-to-lips sa aso. Tsada. Ano ko nun? So, nandito na tayo ngayon sa farm. Pauwi na tayo. Regarding sa aking paa, medyo okay naman na siya. Naiaapa ko na siya. Nilalakad ko na siya ng maayos. Kasi kahapon, during off cam, talagang napihit niya nakuha niya yung naipit na ugat. Kaya mangiyak-ngiyak ako kahapon.
So, uwi muna ako ng farm kasi kuha ako ng damit para bukas. So, maaga ako. Maaga ako sa store. Or doon ako matulog ulit ngayong gabi. Kasi 2 days na lang naman. Wala nang pasok. At least kahit paano. Matutukan ko yung 2 days pa. Itong 4 days na nagdaan sa aking tindahan. Jana! Chukit. Doon ako nagpabugbog sa store. Ano naman? Ano pa man? Okay lang, kahit ako. Ano pa man? Mga sayo to, iniwan ko sa'yo. Kanya yan, kanya. Iniwan ko sa'yo, sayo to talaga. Magmagmang. Hayop ka, high blood. Hala, Moments by Jana is here. Kaya mamaya, Nag... bukas pa doon kasi nag-inom gabi. Ano siya 24 hours? Magto 24 hours ang naman. Mamaya gabi, o bukas na lang. Gabi. Para tulog ka agad, di ka na mag-crave. Ha? Kasi for sure mag-crave ka pa mamaya. This is cooked by... Kayo nagluto nito diba, sister? Ay! Yawit. Ha? Spicy ba to? Kaya pala mamula-mula. Nakita ko, mamasita. Maisan talaga titirahin ko dito. So, kung maayos. Ha? Ang sakit talaga. And that's all for now, mga moms. Nako, mainit-init. So later, magbabalik pa ako ng store kasi maaga ako maghihiwa doon. Ayusin ko ibang mga putahe para bukas. Hindi kami rin masyado nagmamadali. Gawa ng medyo masakit pa yung pa ako. Pero kaya ko naman na siya walk. So, ngayon, pahinga ako for a while. Kaunting chika, then kuha ako ng damit. Balik ako sa store. See ya! 2 days na lang!